Hello? May saksamot. Jeno, akyat na. Naririnig ba ako? Wala akong marinig. Hello, Absat. Pambira. Namiss kita. Kumusta na? Nagla-live ka pa ba? Mhm. Araw-araw nga ako nagla-live eh. Eh, O, hindi ako kamusta? Kamusta? napapakan. Ito, buhay pa. Ano bang pinagkakabalahan to? Asan yung Ay, host natin? hayaan mo siyan. Si Kabsat na yan. Buti nga, inabot natin 15 minutes lang kung mag-live yan eh. Ngayon, gawin natin 15 hours. Napasilip lang ako. Sabi ko, sino kayong mga naka-live dito? Mukhang hindi ka na nakakapasal sa live ko, Kabsat. Hindi ko na tsempuhan eh. Baka naman madaling araw sa akin. Ganon? Pambira, grabe. Ilang buwan na, ilang buwan na kitang din. Sabi ko, dati-dati, sa tuwing nagla-live ako, hindi ko na kaya meron kay Kabsat. Bakit hindi naman lang ako naaalala? May pinagkaabalahan ng sandali. Mhm. Oh, And how's... at may Hmm. may buhay tayo outside of social media, you know? Yeah, I know. Yeah, I know. I'm Ano just naman curious. ang Hmm. ano naman ang pinagkakaabalahan mo ay? Well, I do love you. As is. Ano anong Kung ano. what's your usual topic? Hmm. Nothing changed. I Um, do scrutinize. I ah, do, kumusta na ba ang community niyo? oy, community natin ha. Do not set aside yourself ha. You are part of this community. Dangan lang, you're not engaging to a Excuse. heated discussion or argument. Medyo nagpahinga lang sandali. Pati nga dun sa Hmm. yung kaibigan ko na talagang regular na pinupunta ko. Hmm. At tayo may Hello. pinagkaabalahan sandali. Asan yung Wala, may-ari tulog ng na yan. channel? Ewan ko dyan. Tulog na yan. Wala akong avatar. Hindi pala ako nakalagin. Nasaan na kaya si Bluebell ah? Sabi ko, wala naman kami kakong personal issues. Bakit kaya ako bigla na lang, alam mo, kahit isang Ganon, tao agad. magka. Hmm. Sabi ko eh, alam mo ako ganun ako upset eh. Kahit may mga tao, syempre nasanay na ako. Sinanay mo na ako eh. Sinanay mo kung kasama Ganon. kita sa live ko. Tapos, all of a Eh, sudden, you bihira ka were, naman mag-live. Ano, dati. Na-tsempohan ko lang si ano. Taiga na ako eh. Late na dito kasi sa amin. Alas. It's already 11 ng gabi. 11. Ano araw ba ngayon? Monday. Nangungumusta ka sa akin. Kabsat, well, walang pagbabago. Siya rin, yun pa rin. Pagka may nakitang Sensya. mali, mali talaga. Pagka may nakita akong butas ang argumento, talagang hihimayin ko. Alam mo na, kilala mo Ganon. naman ako. Oh, ngayon, pagka medyo hindi naman kasamaan yung tao, palalagpasin ko. Ayan na yung host natin. Nasa gym pala. Welcome sa aming live. Let us welcome Iloco Pinoy of California.
Sige lang, usap lang kayo. Nasa gym ka ba? Hindi ko makita. Maliit. Na-miss ko si Kabsat Bella eh. Kaya usap lang. Ikaw naman, Kabsat, Gabing-gabi na mag-live nasa ka? gym. Siguro may pinaglalaanan to si Kabsat. Kunwari mo, nag-gym, pero may pinaghahandaan, mayroong ginigirian. Ikaw Hmm. walang ganun. Ay, teka Magawa lang, ka may ng issue, naalala ko. Jeno, ah. Wait. I watched you last Ano yan? time that you were, hindi, si Kabsat Iloko. Ay, no. Alam naman ako. Hindi naman ako nagla-live. Go ahead. Sorry. I saw your content. I think a month ago that you were here. Kabsat. What do you mean here? Yes. Mm. Kinig ako. Pilipinas? But you were last Abay, time. nagawid ka? Kapsat? When? Every April. Ano? Go awit lang. Sabi ko nga. Daya mo, ah. Hindi, kasi Sabi ko nga, Kabsat eh. Sana tanda main na lang. si nanay tsaka si tatay eh. Oh, okay. Kailangan na dala. Mahirap na. Ang buhay Ilang natin days lang in-stay mo, Kabsat, dito? 2 weeks. Sabi ko nga eh. Isang aya mo lang sa akin, talaga magpapakita ako sa'yo. Maski picture lang eh. Tingnan natin. Alam mo naman. Saan ba ang hometown ni Kailoko? LU. Neve Ecija. LU. Alam ko Batang na. LU. La Union? Boy, mother ko, Baguio. Father ko, Babaysiha. Pero lumaki ako. La Union. Saka lumaki, alaw nyo. So, Batang LU. Ayan ang J. La Union. San Fernando, San Juan. Yung dalawang bayan na yun. Ipag ko taga San Fernando. Gwen, sino dyan? I don't know. All I know is San Fernando. Ilocanos, si Bonvi. Ilocanos. Si Palengke. Si Jeno, parang kwan yan. Chapsuy. Hindi ko alam Chapsuy talaga. Hindi nyo ako kayang ibenta. Kapampangan, Ilocano, Batanggenyo. Sometimes, nag-iilonggo. Basta kami ni Bluebella. Ano kami yan? From the mountain. Ipokaw. Pero talo ko si Kailoko. Kwan ako puro. Puro ka. Lola ko. At talaga Pero hangko ano mother yan? and father side. Mother side and father side. Mother. Yung father ko, magsasaka. Tapos naging pulis. Bodyguard muna. Mga panahon na yun, marunong ka lang. Dating PC, no? PC. PC. Parang sa Airpat PC. High school graduate na tatay ko. Pero 30 years in service. Parehas din sa Airpat. 30 years. Pero okay pa sa Airpat. Linis. Okay naman. Pero alam mo na, mahilig sa bagoong. Parehas ko. Ay, oo. Kada kakain may bagoong. Siyempre. Sausaw bagoong. Padas. Mas lalo nun natin. Tapos yung sinasabi mong kalunay. Ako po. Diba? Kapsat. Ay, oo. Katuray yun sa katuray sa iba. Hindi ko alam yun. Hindi mo alam yun, Kabsat?
Para kang di taga-norte. No. Hindi, si Bluebella, hindi siya masyado sa gulay. Pansin ko. Alam niya Pero niya. hindi mo alam yon, Rubella. Hindi ko alam yung mga yun. Ang alam ko lang mga simpleng gulay, mga pechay, Baguio bean. Ano to, Alta to eh. Taga Baguio kasi to eh. Mga, pag sinabing Baguio, di ba Alta? Ano yung alta? Ano yun? Alta. Alta, yun. Medyo nakakangat daw. Nakakangat. Nakaangat sa buhay. Eh, alam mo naman kami eh, Hmm. mga kung ano lang mga talbos na tumutubo sa gilid ng kalsada, kinukuha namin eh. Araw-araw kong inuulam yan. Hindi, Anong wala yata. alta? Ano kayo? May tanim kaming sayote sa bakuran namin nung araw. Yun Naku, halos ang sa'yo. kinakain namin araw-araw. Oo. Sarap kaya. Sa umaga, Pinas. yung itlog na may yung yung hindi ko na alam kung anong ano ba yung tawag doon, ginayat na bunga ng sayote tapos lalagyan ng itlog parang omelette. Tapos Nakatikim na nga ako. lunchtime aglambong lang or ano ba yun? Mag-boil lang ng karne, sagpawam talbos ng sayote o Oo nga, ang sarap ganyan nun. kami noon. Hmm. Pero yung Eh, hindi gulay nyo, kami pang alta rin. maubos-ubusan ng yung sayote. Oo! Pang alta rin, di ba, Kabsat? Kailaw ko. Oh, Hindi mahal naman yan. pangkaraniwan ng gulay na sayote. Mahal yan. Mahal yan. Ay nako, nagsawa kami sa sayote kasi talagang hindi namin maubos-ubos yung sayote dun sa bakuran namin. Talaga namang pag umulan akala mo biglang bush. Sa Mahigit anong isang araw, di ba? dosenang sayote. Maski naman ngayon, pag sinabing taga Baguio ka, nakaaangat ka. Kapag, where you study at? I'm studying at Baguio. Uy, alta. Di ba? Begyo talaga. Hindi, wala nga Begyo rin kayo, Kabsat. talaga. Pagka andito sa Manila ka and then you were nalaman ng tao na nag-aaral ka sa Baguio, tapos taga Manila ka. Alta ka. Ang alam ko, pag nasa Manila ka, yun ang alta. Hindi. Paano Baka naman iba. naging alta yung maliit na ano? Kapsat. Bluebella. Oh, Wala ka bang tanong kay Jen? wag lang mat. Wag lang mat, ne. Napapakapag. Sinisingil nga ako, di raw ako pumupunta sa live niya eh. Bakit? Ano bang bago kay Jeno? Hot ano yan eh. Sa hot seat lagi yan. Ewan ko ba, bakit Nasa ba? what? Nasa hot seat daw lagi. Chismoso to si Kabsat eh. Ano, ano naman pinagagawa mo kasi, Jeno? Alam mo naman tayo. Ano, may inaaway ka na naman? May nangaaway na naman sa'yo? Walang pagbabago. Sila-sila pa rin. Sabagay, what else is new? Ay, umiwas ka na kasi sa gulo. Tahimik Ay, ang sus, buhay. Mas masarap yun. Sarap kaya tahimik. tahimik naman ako noon pa. Wag lang akong Diba? kukunin ng mga bagay na... Nandiyan mo yung profile ko. Ganyan lang. Tahimik. Oh, nakita ko. Parehas na nga tayo eh, Kabsat. Nakita ko. Uy, sabi ko, okay. Nakita ko yung profile mo sa FB. Sabi ko, si Kabsat. Ano rin ah. Ayoko kasi nung ganun eh. Bakit? Yung, Ano? tayo, maka-BBM tayo, maka-Ilocano tayo. Pero ayoko yung ginawa nung iba kay Tatay Digong. Nakita ko si Kabsat eh. Duterte rin pala siya. Although, yes, we're Ilocano blood. And I do vlog for BBM. Pero ayoko yung ginagawa. Makarli ka. Mas pasama ko yan dito. There's a due process. Kung talagang kundi, let the process, you know, Ang masaklap nga kung Kabsat, ano man. pwede naman i-exercise yung process in our own country.
Ako talaga may ano, wala namang problema. Ako hindi naman ako kumakampi sa mga kwan. Kung may pagkakasala si tatay, ibig sabihin, dalhin natin siya sa proper arena. Proper arena ba yung labas Mhm. ng bansa? Hindi yun ang proper arena eh. Kung gusto yung balugbugan, dito tayo. Dito The tayo thing sa about it is that may nagreklamo sa ICC kaya pinansin ng ICC. Unfortunately, nung final yung kaso ng ICC, from what I understand, from what I remember, or from what I heard, Hmm. we were still under ICC. Yung mga panahon na yun. Well, doon Yeah. muna tayo. We were still under ICC. Pero ibaga sa ano is blood is thicker than water eh. So bakit blood is thicker than water? Kapwa natin Pilipino yung tao eh. Kadugo Yeah, natin but siya. still, Hmm. well, the thing about it is that we were a member of ICC during that time. As a member, Well, you have to adhere to yes, the I know. rules. I agree. But this is the We can't reality. always. No, the reality is that there are rules in place. Yun lang ang sa akin. Ngayon, Yeah. kung this was done na hindi na tayo member, then yeah, Hindi naman natin maiaalis kasi si Tatay Digong nanguurat naman talaga. So andun naman ako sa side ni PBB. Siyempre, ito lang very fair yeah. ako Inuurat mo ako, sige, I will do something. Anong inuurat? Yung Plain language nga. Anong yung inuurat? parang Hindi ako gamitan ng ganyan. nasana. Ano ba yung urat kabsat? Yung iniinis, parang parang tinutuya, or something like that. Pinupurpok. Pinoprovoke, something like that. Pinoprovoke si BBM. Duterte. Wait, No, pakiulit BBM. nga. Okay. Duterte provoking, no? Provoking BBM. So, what Ito lang sa akin, from what I understand, it has nothing to do with PBBM, yung pagka alam naman natin na nasa Duterte. in-power si BBM. Diba? Yes, Nasa in-power but you have to look at it at ako, baka BBM ako, pero hindi rin ako, I mean, how do you say this ba? Ba't pa tayo napunta sa politics? Ang sa akin lang kasi is, napikon lang si BBM. you have, In short, yun lang yun. well, has that, anong kinalaman ni BBM dun sa pagkakwan ni Duterte sa ICC? Well, we're not born yesterday, you know. No. You have to make yourself clear. Well, galing na nga rin dun sa spokesperson niya na at ilang mga cabinet members na instead na, alam mo yun, walang iniwan nun sa, sige, may nangaaway sa'yo. Instead, may umawat para hindi ka tuluyang madamage. Because you were the one who provoking this incumbent president. Banyo lang. Sige, siyempre, doon muna tayo. Okay. Parang you were provoking me inuurat mo ako Yung action naman talaga, ito, very fair ako, yung action naman ni BBM, natural na lang sa, common nature na lang ng tao na, sige, and I always keep silent all the time. Okay. Okay, I get what you're saying, but what I'm saying is that as far as yung pagkapasok ni Duterte sa ICC, anong link ni BBM? Did he sign any kind of document? Well, he provided facilitate. Well, hold on. The Malacanang itself provided the transportation.
You know? No. That may be. However, No, they accepted it. They revealed okay. publicly Pero that the as far Malacanang as is sandali, hear me out. As far as yung pagkapasok ni first of all, sino nag-umpisa ng what do you call this? Kaso against President Duterte. Bakit siya natimbrihan sa ICC well, I'm just answering in the you first on place? the argument that you said earlier, Kamsat. Now, what would be the factors why President Duterte uh, brought out of the Philippines to the Hague? So, as I No, said, no, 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 no. one of the factor is No, let inuurat niya me, eh. no, let me, yeah, let me make something clear. What I'm trying Hmm. to say is, Hmm. ano ang, paano ba to? First of all, paano napasok ang paano napasok si Duterte sa ICC in the first place? Well, And of ano ang course, link? there is a existing complaint. Okay, Okay? there's an existing complaint which was Dumuuna in tayo. existence, sanali, which is in existence from what I understand, even before PBBM was the president or became president. Am I mali ba yun? Correct me if I'm wrong. Tama naman, Kamsat. Pero kasi ganito yan eh. Okay. Even the incumbent President Donald Trump had a case also Wag mong in isingit ICC. yung iba. Let's No. stick with I'm just trying to say something so that you can compare and establish the, you know, what would be the hindi real. Geno eh. Kasi Go ahead. pinukuha nyo it's not that I'm defending PBBM. Ang gusto ko lang malaman is Let us answer one by one on the arguments or issue. Okay, dun muna tayo sa usaping sinasabi mo. That is the process. Well, that's true. That's the process. Dito, this is out of the process na eh. Where I'm just, telling all of you guys, yung tinatawag na being blood is thicker than water. So, paanong blood is thicker than water? He is a Filipino. Duterte is a Filipino blood. We are all Filipino blood. So, what would be the mas mananaig yung pagiging Pilipino natin. Gumagawa nga tayo ng pamamaraan para masilba yung mga convicted na kapwa natin Pilipino para mapabalik dito. Ito pa kayang isang presidente na kasakasa na kapwa natin Pilipino na hindi pa naman convicted. Pero parang dinala natin siya at para, sige, doon siya anuhin. It would be unfair to us, Kamsat. Yun lang naman, I don't want to no, argue. I get what you're saying. Yeah. No, hindi naman tayo. We're having a discussion. This is not an Yes. argument. Kasi Hmm. sa totoo lang hindi ko rin masyadong alam. Pero as far as I understand, sabi ko nga, it's a process that was started even before BBM became the president. Mm-hmm. And being that we were a member of ICC during that time when yung complaint or yung kaso was started, we have to adhere to yung rule ng ICC. Yun lang naman ang sa akin. Well, I agree, Kamsat. I agree to you. But it's different when we say the word yung blood is thicker than water or yung tinatawag na out of delicadeza for the Filipinos. Bakit? Hindi na Ito nga. You can't do that. Korte ito eh. Yes. Pero And I get what you're saying. I get what you're saying, Jeno. Meron kasi Pero tinatawag na no, I get what you're saying. Ang sa atin lang kasi, unfortunately, like I said, naging miyembro tayo. Ngayon, kung if you're saying na dapat hindi sinurrender or sabi ko nga, kahit mahatulan siya dito na lang. Diba?
Ayoko Pero ang mabugbog kasi. rule, but the Well, if rule you is, okay, let's go to you the have to ang adhere rule. with the rule. We have to adhere with the Yes, process. Yun lang ang sa agree. akin. Yun Yes, lang ang sa we akin. need to That's it. adhere the rule. Ngayon, it, Mm-mm. ngayon kung yung what you're saying is, you have to take into consideration Filipino siya, he should have been tried in the or he should have stayed in the Philippines, or they could Correct. have done this, pero hindi nga it wasn't allowed. So anong gagawin ng Pilipinas? Ito ang tanong. Ito kasi ang gusto kong bigyan diin, Kabsat. Kaya Go nga ahead. naman nabanggit ko si Donald Trump, even the incumbent president of Israel also had a case over ICC. Pero bakit hindi nila sinusuko? May mga tao sila, mga citizen din sila na is all had a case also. Well, that's Hmm. their decision. Well, that's the thing that I wanted you to aware of. Bakit? Kasi mas nananaig pa rin pagiging Amerikano niya at mga pagiging Israelita niya. And even us, bakit hindi natin nagawa sa kapwa natin Pilipino? Ganun yun eh. Total, maganda naman yung sinasabi, pagka wala ding umiiral na justice system. Di ba may justice system tayo rito? Diyan pa lang manghihimasok. Yung outside, gets mo, Kamsat? Kasi if I'm not mistaken, ICC itself would be interfere or intervene if there is no proper justice system in an existing country. Pero meron naman eh. Oh, meron, Kabsat. Pagka may Hindi naman chaos. sila, from what I understand, that is, yeah, I understand what you're saying. However, Hmm. may nagdala na kapwa mo Pilipino, kapwa nating Katulad, Pilipino, katulad yung na argumento mo nag-file. kanina. Ang Hold sasabihin mo, on, hold Kabsat, on, let me finish. Hindi, ito Let me dyan. finish. Katulad ng Okay, sinabi go mo, ahead. hindi, baka makaligtaan ko, Kabsat eh, pasensya na. Katulad ng sinabi mo, walang alam si PBBM na dinala siya dun sa labas. No! Kaya nga sabi ko, no. That's not what I Walang dala. said. Ang tanong ko, ano ang Actually, link ni BBM? Malacanang itself, by the way, who is the head of the executive? Of course, the president. Alangan mang gumalaw yung kabinete niya na walang nalalaman yung leader mo. Oh. Kaya hindi po pwedeng katwiran yung walang alam si BBM sa pangyayaring. Wala. Siya nga nag-provide eh. Malacanang nga eh. Hindi Nirentahan ko nga nila yung sinabing private. walang alam. Okay. Hindi ko sinabing walang alam. Ang tinanong ko sa'yo, ano ang, kumbaga, anong link ni BBM? Kasi, what I'm trying to say is that Oh the yan, case you was answered it. started even before PBBM became president. Go Una ahead. yun. Second is that hindi naman si BBM ang nag-file ng kaso. Somebody else filed the case, from what I understand. Correct me if I'm wrong. Yes. Agree, Kabsat. Hindi na Yun usapin lang ang yun. sa akin. Yes, hindi na usapin yun. Doon dapat No. ika nga. No, sandali. The reason I brought that out is that yung case na sinasabi mo about, ano yun, Israel? Or if say, for example, no, hold on, sorry, my mistake. For example, there's chaos sa isang bansa na tapos bigla, saka lang pwedeng manghimasok ang ICC. Siguro yun, Correct. pag talagang, no, hold on, but is it absolute na dapat na magkagulo before papasok ang ICC? Or, the thing is, somebody else initiated the action ng pagpasok ng kaso ni Duterte sa ICC. Yun na nga sa akin. And then, they investigated it. Tapos, for them, I don't know kung anong basihan nila. Let me clarify, Kabsat, let me clarify. I'm nothing against to PBBM. Actually, I well known as a blogger. No, I know. Yeah. No, hindi Pero naman yung ang ayoko against lang or for ang pinag-uusap. Hindi naman yung against or for hindi yung solid ako. It's not about that naman. Nakikita ko naman yun eh. Ang sa akin lang pinag-uusapan natin yung
ang nangyari about kay Duterte. And sa Hmm. akin naman, I admit na maka-PBBM ako during the election, pero I never followed up na after that. Nung nanalo na siya, hindi na ako nakikialam. Hmm. Pero every now and then na nakikita ko na nakikinig din ako Hmm. or na may nababalitaan din ako, nakikibalita pala. But yun lang ang sa akin. Tsaka yung tinatawag I mean, na I get where you're coming from, yeah. and I hope you understand where I'm coming from too. Yes. This is not an argument. This is just a discussion of difference in, you know. Mm. And Kaya nga like I masaya said, ako hindi ko kapag naman, ano yan? masaya ako nakatagpo kita ulit kasi masarap ng kwentuhan. Talagang discussion. Diba? Kaya namimiss nga kita eh. Sabi ko wala man lang akong yung kabatuhan. Yes. Namimiss ko yung kabatuhan. Oh! Sabi ko, hindi man lang ako naalala ni Kabsat. Gusto ko merong, yung medyo may bumubunggo sa katwiran ko eh. Namiss ko kaya yun. Oo. Hindi naman bumubunggo. It's just that, you know, kasi hindi, sa totoo lang, hindi naman ako 100% aware ng mga I just get bits and pieces ng mga balita. Although you were not an active blogger, I considered you as a blogger also. Kasi you uploaded videos, you upload, and then you come up to different live streamer and you were discussing with us. You were a blogger. It so happened you were not active, no? I really miss your demeanor. Marites lang ako. No, I know, I amaze you on what how you react on a certain, topic or discussion. Wala akong like pera. Gusto ko lang i-remind, natiis mo ko, dumaan ang Paskurugo at saka bagong taon, pambihira. Ang tagal mo na wala, Kabsat ha, pambihira ka. February, March, April, May, June, July, anak ng wedding. Kalahating taon, sabi ko. Nag-aalala tuloy ako, hindi ako makakatulog. Sabi ko, nasa nakaka ako lagi. Pag nagla-live ako, kahit walang nanonood sa akin, merong lang kasama ko sa discussion. Alam mo yun, pinaasa mo ako, Kabsat. Kay loko, Alam mo yun? magpalipad ka nga dyan sa Kabsat mo na yan. Paliparin natin. No kidding aside. I miss you, Kabsat. Paliparan natin. Hindi magpalipad, paliparin natin. No. No kidding aside, I miss you, Kabsat. You were different. Yeah. You're so very, Thank you naman. Yes. Sabi ko, hindi. Kung kailan tumatalino na ako, saka naman wala ka ako si Dubela. Talaga nagpapakarunong ako, tapos nawala ka. Ano ba yan? Tumatalino? Merong ganon? Pinaghahandaan ko kaya, nakapunta, sabi ko gano'n. Sana mag-umakit si Dubela. Yari na naman ako dito pag nag-content pagkakamali ito. Kung kailan nag-ipon ako ng karunungan, saka ka naman nawawala. Ano bang mga karunungan na ang naipon mo? Well, I improved a little bit of, you will. Why don't you review my last 3 live? You know? Ayoko yung nagre-review. Tamad ako doon. Gusto ko yung live para when it comes to discussion, mas gusto ko yung live. Kasi if ever na kasi pag may narinig ako or something na although lately I think katulad nito, Kabsat, makikita mo yung tao, ano ba to, ito ba'y kahalintulad lang ng ibang tao, masabi lang na doon mo makikita yung on the spot. Katulad nito. Yung kwentuhan lang, kahit na sabihin mo mapapolitika or any other kind of topic, na kahit na magkaiba ng what do you call this, point of view, at least maski pa paano maging maganda ang usapan. Hindi nag-aaway, nagmumurahan. Actually, Kabsat, mabibilang ko lang sa daliri yung mga taong content creator o YouTuber na katulad natin. Yung
Kasi yung ibang mga vlogger, maglalag sila in by their own. They were discussing by their own, they were explaining by their own, blah blah blah. They were giving you a example by their own, blah blah blah. They don't even discuss with different people. Ayun ang gusto ko eh, yung ganito, yung spontaneous, on the spot. Wala eh. Walang Ikaw ganun. naman, para ka namang bago-bago. Gusto Yung ko yung mga ganun, yung vloggers on the spot. dati. Well, let me Hindi give you eh. an example. Hindi naman laging ah, on their own, Nagbago pero eh. merong Nagbago mga yung vloggers na merong mga vloggers na or content creators na, mag-isa nila. Like, yung during that time ni Tatlong Letra, sina what I'm trying to say Mac is, Pablo, sina yung Papa yung Tricks. ganitong discussion. Kasi si Makmak nagbago na rin ng ano eh. He discussed by his own. Wala na rin yung Yeah, akyat discussion. Akyat, wala nang ganun eh. Puro si Nino. yeah, ay sabagay nung araw. Nung araw Si talagang Papa Tricks usually mag-isa siya noon. Si si DJ Byron lagi mag-isa yun. kaya nga. Bihira magpaakyat. Kasi What, nga what, ganito. what I'm saying is that merong mga tao na, May mga tao kasi na they were just relying on the book that what they read. Ngayon, you know what I mean? They were just relying on what they read prior to their lives. Ibig sabihin, pinaghandaan nila yon. Takot na yung iba kasi mm, unang-una, hanggaron lang yung kaalaman nila in that particular live stream of game. Have you got my point? Now, pagka nag-out of yun na, makikita mo, uy, hanggang doon lang pala yung niya. Gusto ko yung ganito, makikita mo kung talagang yung tao eh. Di ba? Kaya nga namin gusto yeah, sa absurd. I get what you're saying, pero meron yung iba kasi na they feel more comfortable talking na mag-isa sila kasi ayaw nilang makwan yung train of thought Kasi nga nila umiiwas or sila, interrupt. mapahiya. Oo. No, you have to broaden your mind kasi not everybody can have a discussion na yung iba mas gusto nila yung marami mga dito sa States, marami mga vloggers na ganyan. Podcast na they usually talk on their own. And then, kasi it's para sa kanila, mas free-flowing ang ideas para sa kanila. And then, I get what you're saying, meron yung iba na ayaw nilang nakukonfront Yes, sila kasi parang hindi sila handa. They're not confident enough na Kasi nga, mga if cookies yun. na-confront sila or na pag may nagtanong hindi nila masagot. Yeah, may mga ganun. Pero you have to appreciate din yung iba na kahit na mag-isa sila, they're able to discuss certain things. And on point naman yung mga sinasabi. If you really listen and kung minsan nga nabubuksan ang isip mo kasi yung point of view niya ay iba. And then, kahit na magkaiba kayo ng point of view, if you try to look at their point of view, sabihin mo, yeah, it's possible, but then not necessarily mean that you agree with them. But at least nakukuha mo yung kung saan sila nanggagaling. And it's up to the audience naman how open-minded yung audience na nakikinig. Kasi kung hindi mo lalawakan ng pag-iisip mo, wala ka rin matututunan eh. You know what I'm saying? Yeah. You mean you just because you disagree with somebody, that doesn't necessarily mean na sasakalin mo na. At least nakukuha mo yung kung saan siya nanggagaling, maski pa paano, yung ma-appreciate mo din yung difference of opinion na, okay, fine, that's your opinion. I respect your opinion, but that doesn't necessarily mean makikita mo yung agree. Di ba yung iba ang gagaling magko-comment? Sige, akit nga kayo para makita ko what is your demeanor is. You know what I'm saying? On how they react or interact on a certain, discussion. Yeah. Maraming tao ang gagaling mag-comment eh. Paakyatin mo. Parang, ang daldal mo sa baba, di ba? Akyat! di ba? Pagka ginanong ko na ang tao, walang ganon. Hindi ganon. Magaling ka eh. O, di ba? Magaling ka sa comment section. Akit ka. Para makita ko yung demeanor mo kung talagang you were reliable.
Baka shy. Mas feel niya ang typing sa vocal. Hindi kasi yung iba, Kabsat, hindi, we were just giving an opinion, Geno. No! Opinion, there is no involvement of facts. It's an opinion. But if you were insisting something, sometimes it falls to a conclusion. May factual sa conclusion. Yung iba sabihin nila, oh, I'm just criticizing you. No, that is not criticizing. You know how to recognize criticizing and bashing? So meaning, you were not knowledgeable to making, may mga, hindi naman sa pag-ano, Kabsat, makikita mo na yung very limited yung nila, na hindi daw based on my assessment, you were attacking my character. And then, they use the defense method, we're just giving opinions then. No. Why don't you read your, Geno naman, ilang taon ka na dyan sa dito sa YouTube na yan na nakikipag-interact. You should be able to, timplahin naman ang mo. Ay, hindi, minsan tinitimpla ko na nga Sumusobrang, sabi ko parang Kabsat parang matabang na timplada ko ngayon medyo, pagka ganado, yan. Alam mo naman ako. Alam ko naman sinasabi mo. Hindi, yung mga tao na, yung may mga iba na hindi na papatol-patol. Ay, minsan, you have to, ay, Kabsat. yeah. Maintindihan ni Kapsat Geno yan. Konting push pa. Yeah. And then Kaya also, yung siyempre, tignan mo rin yung sinasabi nila and then tignan mo rin ang sarili mo. Yung well, tanongin mo matagal rin. ko nang tinignan Nakita ko na yung sila at saka nakita ko na rin sarili ko Oh. Ngayon, And what's your assessment? Naman tayo sa, yes. Hindi, sabi ko, what's your assessment? Sabagay, hindi ko rin alam ng mga sinasabi ng iba, pero one thing na consistent na alam kong sinasabi kasi nababasa ko, naririnig ko noon pa. Yes, na-observe mo naman, Kabsat, may pagbabago ba sa... Yes, and ilang beses kitang pinagsabihan, pero you never listen. So, I give up. That's up to you. Matanda ka na. Ngayon, Go ahead. Bata pa ako 27 lang ako. I mean, matanda as in you're old enough to know better. Hindi, tsaka hindi. Makikita mo naman. Hindi naman pwede pagkabasat, pare-parehas yung way mo. Ikaw medyo may pagka-soft-spoken and then pag in the middle, you were hard on a certain Para, iba-iba tayo ng delivery ng deliberation Yeah, it all depends on the situation. Ilang beses na nga ako napahamak din sa community na yun. Ay, kailangan, dapat Kabsat, medyo i-overcome mo yung mga ganon. What do you mean overcome? I never took it seriously. Yung mga comments and whatever. Diyos ko, kung talagang ko, dinabaliw na ako. I mean, sa akin kasi, I know who I am. I know myself. I know what I'm trying to do. I know yung bang hindi naman away ang hanap ko Even me, Kabsat. Pero kung minsan napapasabak ako, like ikaw, napapagalitan kita. Kung minsan naman, depende sa sitwasyon, napagsasabihan kita. I never take it seriously. If it, pagkagaling sa'yo, no, I never, wala. Oh, you mean, baliwala yung sinasabi ko? What I'm trying to say is... O yung, hindi mo din, hindi sumasama ang loob mo. Is that what you mean? Yeah, oo, Kapsat. Okay. Linawin mo. Hindi ka tulad ng iba, pucha. They don't have even intention to hurt me up. Pero ikaw kahit saktan mo ako, parang, si Kabsat to love ko to Ganun na. Bias ako, Kabsat. Oo. Ang tawag depende naman kasi yung saan. Hindi. Yeah, yung parang si Kailo ko, 'di ba, remember one time na nandun kami, pinagsasabihan ka namin. Yung the way na
Even Nakikita mo Ilocos, naman kasi kung anong, yun nga, yung, alam mo naman kung anong talagang intention namin na it's not Mm. to put you down. Yung parang Yeah. We have own our feelings. pinag, We know how to perceive certain. pinagsasabihan ka lang. It was just reminding you. We're not Mm. insisting na ano, just a reminder. Kasi Kasi, we're all human beings. Kung minsan correct. syempre, it's a good, maganda rin yung every now and then we get reminders from other people kasi kung minsan lumalagpas din tayo. And sometimes we Oo. don't realize it. Kasi Mm. yung bang na-overcome tayo ng emosyon, you Hindi remember ko what talaga they keep saying, serious yan. Pag ikaw, alam, kabsat, Ilocos, wala. Pero subukan mo ibang tao, tsaka, alika rito, akit ka rito. Alam mo yung mga impression nga na paliparin na kahit, natin to, Kabsat Iloko, alam mo yun, panay ang mayroong mga tao malayo akong ang pang dali mo, Pasko dyan, no? kabsat, hindi sa pag-ano, no, I'm not sugarcoating you all, guys. I'm just telling you what I felt, you know. There were people na, ibinubo ka pa lang yung bibig, parang ang sarap na sapukin eh. Oh, alam mo yun? Pero pag kayo, sabi ko, siguro, it's my impression, no? Na, Like I alam said, ko di ka na naman, nasanay dyan sa kwan. alam ko naman yung Talagang ganyan ang banatan eh. na yung Good. intention nyo is purely talagang pagpapaalala. Pero yung iba, kala mo, hindi, nagpapaalala lang kami, Jeno, pero but your demeanor to me is, for me, is attacking. That's just a pagpapaalala. It's a different. I can feel, di ba? I can feel yung What do you sincerity mean? mo that you were just trying to, to upgrade my, or to develop a certain, my dictions, Character. or Hmm. character, something like that. But there were Yun people lang na naman yun. they were just using a defense mechanism. We're just trying to correct it. What? But upon my a thorough investigation, you were not able to, don't even qualify to teach me out about certain things. So you know what I'm saying? You were not even qualified. Good. Yeah. Ano ako, kabsat. Simple lang ako, pero pagka sino ka, di ba? Maganda ba buhay mo kumpara sa magpapayo ka sa... Yung mga ganun ako, kabsat eh. Sorry Ano ba, sa usaping ganito, sa usaping pagandahan ng buhay, putya, ikaw sino ka? Ano ba buhay mo? Ano ba ang imahe mo sa community Huwag mo ito? inaaway. Ano ba ginawa ko sa'yo? Di ba? Di ba yung mga ganun? Di ba, Kausat? Well, pagka nalaman ko, ito, Yeah. may karapatang magpayo to, si Kaido ko. Maayos ang buhay at matiwasay ito. Meron tong ika ngang bakas ng kahapong pinagpagalan. Until now, nakikita ng tao kung ano kabuhayan ni Iloco, Pinoy. So, I mean to say is, may karapatan to magpayo sa isang taong katulad ko. Even Blue Bella. Pero yung alam mo, putang inisi, hello, isa ka lang naman sa namamalimos at nambabalahura sa SOCMED, papayuhan mo isang Geno. No, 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 no. Hindi kita mapapalampas about that. Ganun ako, kabsat. Marunong din ako makinig. Pero tinitignan ko yung mga taong nagpapayo sa akin. Ano ba yung track record ng taong ito? Abay, teka lang, pagka alam Parang ko, may pinaghuhugutan ka, Jeno, Kanina hindi, ka in pa. general, no, kabsat. This is in general. I want to, what would be the, Mm. yeah. So, kailangan, this is my way of indirect communication to those people na, kaya magdahan-dahan sila. Kung hindi rin lang makainaman ng buhay at medyo ang track record ni hindi rin kagandahan, katulad ng sa inyo, teka lang, who are you? You don't even have any bakas ng kahapong pag pinagpagalan. Sabi nga, wala, you don't even Pinagpawa? have any pinagpagalan. Di ba? Ano yun? Yung something that can show you in public na this is the statement. Okay, this is the proof of my statement. Di ba? Ito yung resibo, this is the proof. Di ba? Wala akong makitang proof tapos payo ka ng payo. Something like that. Lalo na sa patungkol sa kabuhayan. Pero ang nakikita ko, namamalimos lang pala sa SOCMED. Excuse me. Di ba?
Real talk yan, kabsat. Well, Yeah. kung minsan meron din, there's a saying ng mga puti Ah. na those who can't do, teach. Anyway, it's up to you Dito sa kung paano mo community, interpret yun. kabsat, Ay, nako. yung mga tao, yung mga nanlalait sa akin, putya lahat na background ko ang buhay. Palipat-lipat din kung Hayaan saan, mo na. alam mo yun, kabsat? Kaya ang bula kasi, papatulan yan, pinapasakit mo na ulo mo. Well, para sa akin, blessing din sila. Bakit ka mo? Ginagawa nila akong matalino lalo eh. Siyempre, mag-iisip ako ng There pamaraan you para go. paano ko sila ika-counter eh. Doon naman sila ngayon. Nagka-challenge ang utak mo. Yes! Ganun lang yun. Pero i-level up mo rin yung ano mo, the way you discuss. Well, I leveled up. If you're going to, spend time a little bit sometimes to my, I miss you, kabsat. Mas nagiging Kaya mo, more pag lively. na-tsempohan kita, Para ako pag nanuno na-tsempohan yung kabsat, kita, sabi ko eh. Para ako nanliligaw sa isang, kabsat. I miss you, I'm more than willing to be, to discuss with you on every time on a live, kayo ni Kailo ko. Mas nagiging yung discussion, iba yung atmosphere. Oo, idiomatically speaking. Iba yung atmosphere ng live ko pag ikaw ang kasama ko. Talagang napapanganga yung tao eh. Ba't may biglang lumalabas sa bibig ko na ganito, na unusual, blah, blah, blah. Gets mo? yeah. Para ka namang, I'm sure maraming, kala mo naman wala ka nakakasama. I'm sure may mga nakakasama ka dyan. Well, The one and only Jeno, kabsat. kabsat, ako ganito. Ako kasi yung emotional akong tao. Whatever, I can see that. I Pareho lang tayo. I keep going back to an old friends, nonsense. Mas, meron kasi, medyo yung iba, they were trying to be a YouTuber also, pero hanggang doon lang sila eh. Once na na-meet na nila yung kabsat, sa totoo lang. Mabibilang mo, Na-meet siguro yung mga 10, yung mga taong nakakakulab ko noon na they were discussing with me, and then once they get monetized, they don't even remember me. Diba? Mas maigi pa si Ninyo eh. Ano mo na yan? Si Ninyo Barsaga, sa tuwing naka-live ako, talagang akala mo, sa tuwing live ako, Kasi napunta sa'yo si Ninyo? Yes! Sabi niya, alam mo naman si Kamsat, medyo may Hindi yung... Nag-friend request nga pala siya sa akin. Siya ang na I remember few months back before na I think 3 days ago, he's trying to come up to my live. Sabi niya, Kamsat, pasensya na ako, magbibiro ako Pero totoong yung hindi biro pala, totoo. Sabi niya, Kamsat, para may nasabi siya eh. Pwede ba rito, Kamsat? Hindi ba tayo masa-censored? Alam mo naman si Kamsat ninyo eh. Ganun siya sa akin. Yung he's trying to, huwag mo na sabihin. Alam na natin kung ano yun. Oo. Narinig ko na kung paano Taga-Baguio yan. magsalita si Oo, I paano know. niya ako lambingin. Yeah. Yun ang naiinggit ng ibang tao. Sino ba to si Jeno na ito? Kami, nagtataranta kami pag, alam mo yun, Kamsat? Hindi sa pagbubuhat ng bangko yung ibang mga baguhang vlogger, natataranta silang magpapansin kay Ninyo. Kap Ninyo, hello, la. Pero binabara sila ni Ninyo. Oy, ang pangit mo. Something like that. Baba, sisipain ka niya. Pero pag nakita niya, Genervin, yummy. Tikman mo ang ko. Bitch, alam mo yung Kabsat? Have you, the way he, Narinig ko na magsalita si Kwan kasi during nung kainitan ni 3 letra. I think pumunta siya kay Mac Pablo. So I was curious, minsan nanood ako. Sabi ko, oh my God, ba't ganito magsalita? Ganun siya kasikat.
I mean, Ibig sabihin- that's fine. That's, kumbaga yun ang trip niya eh. So, walang basagan ng trip. Ngayon, kung Kaya nga. kung gusto mong, kung Well, gusto mong makinig, what makinig I'm- ka. Kung hindi, wag. What I'm trying to say, Kabsat, Kailoko, Kabsat Bella, is every time he saw me on a live, siya yung talagang, alam mo yun, ay Kabsat, tayong hagdan. Alam mo yun? While other people trying to invite him to visit man lang, hi, hello, pero no. I just really don't know Well, why. appreciate that attention then. Wag mo nang, Yes. just, I know what you're going for, pero ayan mo na. Let's just leave it at that. Di ba? Just say thank you. Hayaan mo na yung ibang taong makaano. You know what I'm saying? Meaning, there were, what I'm trying to say is, I want you to establish this, na itong taong ito, di ba? Makita ka lang sa comment section, ay, nakaka-proud. Yeah. At saka, he refused all the time pagka can I invite you to blah blah blah. Alam mo yun, Hindi, kasi nakaka-proud din. Kabsat Geno, minsan, kahit ako, gusto kong ano din. Minsan kasi iba na yung ano eh, gusto ko. Kumbaga, Mm. yung papasukin mo na parang iba na katulad ng dati. Mm. Kasi iba na yung pananaw ko ngayon eh. Para siguro may pagkakaiba rin kay Kabsat Globela. May mga bagay na hindi niya pwedeng, kahit gusto niya, nakikinig lang. Parang ako, nakikinig, maalis din. Kasi pagod na rin ako eh, yung mga ganyan. Alam mo na, pag ganitong usapan, okay lang, sarap pakinggan. Yung mga ganyan, natututo pa ako sa inyong dalawa. Di ba? Pero minsan, dumadaan din ako, nagkikichismis. Pero yung, Mag-comment ka ng pambira kayo, dalawa kayo kagad na wala. Sabi ko, ba si Kylo ko? hindi, nanonood ako, lalo na pag nagmumotor ka. Oh, Lalo na pagka Wag kasama yung mong motor, na... Nagmumotor ka. Kabsat. Nagmumotor ka, ano? Nagmumotor ka, ano? Yan, nagbibiyahe yan. Ano yan? Nagla-live Naglalala. vlogging ka na sa ano? Lala mo ba? Alam mo, Tawag yan? parang Uber. Parang Oh. Ano Uber. yun? Tapos, angkas pa niyang nanay niya. Uy, nanonood nga talaga si Kabsat. Thank you. Oo, kumakain sila ng ano, saan ba? Kung saan. yeah. Okay yun. Ay, kung ganyan palang kwan mo, di mas okay yun. Kesa naman nakikipagbalugbugan ka. Kasi walang Just ganong go about your business. Walang ganong Bago. engagement sa tao. Alam mo yun? Hindi katulad ng ganito. Okay. Medyo susundatan mo lang ng konti para mag-init si Bluebell. Hahaba na yung discussion, di ba? Di ba? Oh, tapos sabay i-BPM mo. Miss ko nga yung boses ni Kabsat Globela eh. Yung kanta niya eh. Minsan inaabangan ko yan kay ano eh. Saan ka ba kumakanta kay paring ano? Pangalan to? Sa kabila. Hindi niyo Kabsat. siya kilala. I don't Kilala think, ko. Kasama namin yan. Dati. Kasama ko yan Sino? dati. Yung sa kabilang pinupuntahan mo. Lalaki. Sino ba yun? Simuta pero Yung pinupuntahan ko nakasubscribe si Yosap Hindi. o si Don. Si Paul. Si Paul. Si Doneta. Paula. Si Paula. Ba't naging Paula pala yun? Pumupunta ako Paula ba talaga? Biru-biruan lang. Biro-biro. No. Okay. Kasi panay babae yung mga nakakasama niya noon. So, ayun, biniro-biro siya hanggang sa naging si Paula. Ngayon, Kabsat, Bella. Yan, kaya may ano yan. Bakit? Ano ba naman may kumakanta-kanta na rin sa live niya. nagla-live na rin siya. Nagla-live na rin. Kaso Kumakanta. pag lalaki ka, hindi ka pa aakyatin. Joke. Hindi, maganda yung ano niya. Akala ko nakasab ako sa kanya. Ready. Pag hindi ka dumadalaw, nawawala. Ano ba? Hindi naman siya nagla-live eh. Nagla-live yun. Check mo, kumakanta-kanta. Mm. Minsan nga, kausap pa niya si ano eh, sino ba to? Si Alexa eh. Loko-loko eh. Ini-interview si Alexa. Kaya nga. Tawa ako nung Sino tawa. Alexa? Nangiya ka.
Si Si Alexa, parang Siri. hey Alexa, what is the weather today? Mga ganun. Oh, Yung mga ini-interview niya. Alexa. Okay. Oo. Oh Parang my God, sabi ko, parang Bixby. okay yun Kumbaga, Kaya ako nga natatawa ako talaga dun si Lakay, Freddy talaga. Di ba pag nagmamotor ako si Waze din, oy Waze, wag mo ako maligaw-ligaw. Sinasabi ko sa'yo, dala na ako sa'yo. Kinakausap ko si Waze pag nakamotor ako. Alam mo naman si Ka Freddy, nakakaano din yan eh. In 300 meters, turn right. Yeah, I know. Gumagano pa. ano yung meron yung Alexa tapos meron yung isa sa Siri. Google. Di ba Siri. Siri, Siri. yun. Oo. Siri pala yung Pag Siri Android, is Bixby. with Apple? Siri is Apple. Yung Bixby, Android. Hindi ko Dito, hindi kasi Alexa. ginagamit yun Si Alexa, Alexa is yung Apple, ano yan. Kasi meron kami yung alarm ko na please set alarm for like ganito, ask anything. si Weather Waze, mo. gumagamit ka ba ng Waze dyan? Pwede, pero more on ako Google Map Google Map. Oo. Minsan kaaway ko si Waze Yeah. pag wala na akong makakaano Oy Waze, alam ko. In 300 meters, turn right. Alam ko, niligaw mo na ako dyan Pareho kami ni Jenna kuminsan. Sira na yun. Kuminsan tinatagalo. Pakiulit. Ano yun? Tsaka kuminsan yung may sasabihin. Tapos one time may dumaan na alam mo yung freight truck. Ang ingay nun. May sinabing instruction. Sabi ko, teka, pakiulit. Pero at least nandun naman yung mapa Natatawa yung mga Pero manonood. natatawa ako. Pati si Waze daw, kinakalabang ko Nakikipag-discuss. Yeah, I know. 1,000 meters. Pati yung pinupolitika mo yung mo, yung GPS hindi ko mo. nalalampas. Wala ka Si Daddy talagang Freddy naman, ang inaano niya, si Alexa. Social Mabubuang ka nga rin sa community ko. Pagka wala nang mai-content At saka maganda pakinggan yung sa amin. Bombo Radio, nakikinig ako niyan halos araw-araw. Lunchtime dito sa atin, Globela. Bombo Ano Radio yun? Saan yun? Philippines. Basta may YouTube na rin sila Cagayan, sakop nila, Baguio. Sa YouTube. Bombo Radio. So, ayun. Anong kwan nila? Parang news? News din, pero Tagalog. May halong Ilocano. Pasundot-sundot na English. Kaya syempre, accent Ilocano. Paano ba ang accent ng Ilocano? Alam ko, alam mo ba sa Ilocos, sa Bigan ba? Magkano worth ang na-collecta nilang shabu from February to, na parang 18 billion. For ilang months yun. Hindi masyadong accurate pero 80 billion. Kaya nandun si BBM. Billion hindi million. Di ba't may lumulutang na mga doon sa may Sambales ba yan? O Pangasinan? Yung lumulutang Pangasinan. na sabu? Ilocos. Malapit kasi sa Saan daw nanggagaling yun? China? Saan galing yun? Grabe, laking pera. Saan galing yun, Kabsat? Ano yun? Manufacture ba yun sa Pilipinas mismo? Hindi, usually nilalagay sa yun, di ba? Sa mga, depende kung paano diskarte nila ngayon. Dati, yung tawag dun, yung pinapa-sink nila tapos sinisisid nila noon sa Mindoro, ganun dun, di ba? Pinalubog nila yung mga cocaine. Tapos alam nila yung site, doon nila sisisirin. Oh, yeah. I think I saw that in a movie. Tapos parang may before nauso ang GPS, parang may marker sila. Ngayon naman, mas vulgar yata ngayon. Ang lalakas na ng loob. Pati dito sa dito sa lugar namin, dito sa San Diego. Siyempre. Yung underground tunnel, the connecting between, kasi malapit nga kami sa border Ilang beses na nahuli, ilang beses na sinemento kasi what they do is they'll dig a tunnel connecting yung US sa Mexico.
ang ginagawa nila, magre-renta sila ng bahay, let's say dito sa stateside, and then dun naman sa ano, siguro kung saan sila nagdidig ng ano, pero nilalagyan syempre ng harang para hindi makwan. Ang Isang ang flower shop pa. Kunwari Yeah. establishment Ang lalagay. ang nakakamangha, is that the right term? Is that yung tunnel, meron siyang riles ba? Yun? Para Parang mabilis yung panghina. Para yung Yeah, mga nagnira para sa mabilis mga ang transportation instead na naglalakad. Pero grabe. every time nga na ano ipa-plug nila, isisementuhin, meron na namang alam mo yung alam mo yung whack-a-mole na laro kay Loco? Yung nilalaro ng mga bata, di ba pupukpukin mo isa, lilitaw doon sa kabila. Lalabas, Parang ganun lang. So, parang kabuti. Pag pinukpok mo Maiba ako, Kabsat. Mga Kabsat. Yung ICE nga pala, no? Grabe ang operation ngayon dyan, ano? Yung immigration, custom, ano? mga nagkalat pa ba yung mga ano Amerikano dyan? Yan, mga Home Depot, wala na sila eh. Yung mga tumatambay-tambay. Sa Home Depot, nagtatambay sila, yung mga, I want to, hindi na katulad ng dati. Mga kasi doon sa Home Depot, instead na mag-hire ka ng contractor na ang mahal-mahal, punta ka sa Home Depot, meron mga tinatawag na day laborer. Yung mga isang araw, 2 araw. Tapos, mas mura ang bayad sa kanila eh. And more often than not, mga undocumented sila. Kaya doon sila tumatambay. Yung 2 lechonan ko, yung kumuha ko ng tao dyan eh, sa Home Depot. Yung 2 malalaking lechonan ko. Isang tao lang bumuhat nun. Grabe, ang lakas niya, ang bilis pa. Wow. 200 yata bigay ko sa kanya eh. Pinick up namin sa Cubina, yung 2 machine. Tapos, pinush lang niya. Saglit lang. West Covina, Kabsat? Cubina. Covina. 2 iba kasi yung West Covina tsaka Cubina. Yung 2 lechonan. Wala akong alam dyan. Taga-LA yan eh. Saan ka ba tumira nun? Dito ako sa South. North Benton Way. North Benton Way. Doon yun sa may yung MacArthur Park sa Beverly Boulevard. Alam mo yung MacArthur Park? Yun. Hindi ka. Greeted lang ako. Alam ko MacArthur Park yung kanta eh. Yung mismong alam niyo yung Hotel California na kanta? Doon mismo yung hotel na yun. Midnight na kasi dito. Ewan ko lang kay Kailoko, pero I have to go. Yeah. Sabi ko, saglit lang eh. Napakwento ako. Lang talaga kasi si Geno eh. Late ang work naman, ko bukas. Late naman. Hindi kasi, yun pala eh. Di ako makatulog pag di ako nagpapawis talaga. Minom ka lang. Hindi ko ba naman, kaya mainit na ngayon dito. Tagal na akong dumiinom, Brad. Oo, tagal. May panata siguro si Kailoko. 2 corona, okay din. O sige, mag-inuman kayo dyan. At ako'y bababa na, ha? Sige. Thank you, Kabsat Kailoko. Okay. Yeah, gano'n din. And Geno, thank you rin. Pag na-champuan kita, siguro pag weekend. Miss you, Kabsat. Sabi ko malayo pa Pasko. Have a good day sa'yo, Geno. Have a good night. Kailoko, thank you, ha? Good night, Kabsat. Good night. Hanggang sa muli. Bye. Nakakabili naman si Dubela. Ano ba yan? Ikaw, Geno. Sige, magpapaalam na rin ako, Kabsat. Paalam ka na. Sabi ko sa'yo, kung kailangan mo ng StreamYard, pairam ko sa'yo, ayaw mo eh. By the way, Kabsat, don't worry. May ginagamit naman ako, Kabsat, yung Restream. Okay. Okay ba yun? Okay naman siya, unlimited. Kaso lang, dapat talaga ang phone mo is latest. Akin naman, kahit hindi siya latest. Pero ramdam ko na... Hindi, sa akin kasi sayang lang kasi hanggang December lang yan. Ayaw ko na rin eh. Yung StreamYard. Kasi wala din. Kumbaga, nagmahal lahat eh. At saka, yes. At saka ang kagandahan, Kabsat, ng YouTube, pwede ka na rin mag-close ng camera
pwede ka mag-live ng direct Sa sa restream? YouTube. No. Iba pa yung restream. It's a third-party app. Yeah, yung YouTube. Ay, pwede ka na rin magpaakyat. Pwede ka na rin magpaakyat direct live sa YouTube. Kahit sa isa phone? lang. Kahit sa phone, isa-isa lang. Yes. Well, wow. Ay, isang tao lang pag Isang tao YouTube. lang. Mm-mm. Di maganda. At least may kausap ka, di ba? Correct. Oo. Sige, try ko nga. Pero Pwede yung ka- sa akin, hanggang ano pa to hanggang December. ako, diba? siyempre, marami akong option. Meron akong libreng account sa StreamYard. 20 hours, 40 hours. Pag naubos yun, i-restream ko. Yung Grabe restream ang kasi maganda naman. Maganda. Kasi sa akin, nagkamali ako noon. Ang pagka-member ko noon, bigla akong napindot yung 1 year. Wala na akong choice. Ayan Ang mo na. bigat nun. Okay. Matagal-tagal. That was, kailan pa? December nga kaya nga 1 year So, $45 yata ngayon ng hindi katulad noon, 25 lang. Ayaw ko lang. Sa akin yata, binayaran ko 200 something Biruin mo, laking pera rin mo. 10 mil. Pero mas malaki na yata ngayon kasi sa akin naman, aksidente Sabi ko, ayaw mo na. Baka that was $25 a month lang. 25 lang. Ngayon, 45 na agad. 45 know. o 49. Sige, Kabsat, parang sumasakit ang tiyan ko. Thank you. Nakakabitin kayo, busy. Okay. Ingat, salamat ingat. po sa tagapanood, taga-suporta ni Kabsat. Kailan ko Pinoy. Ako po si Jenor Bin TV. Yan, magandang buhay po sa lahat. Paalam, Thank you, Kabsat. Thank you. Okay.